Mga batang amyanan hindi rin nagpahuli sa selebrasyon ng Fire Prevention Month. Emergency Response Training isinagawa sa Dagupan City. Naritong report. Suot ang fire safety gear, tulong-tulong ang mga grade 5 pupils sa pagbomba ng tubig gamit ang fire hose. Nagmistulang mga lethal firefighter, mga chikiting sa Dagupan City. Nasubok din ang kakayahan ng mga bawat bata na tila nagrapeling para makakyat sa fire truck. Tinuro rin sa mga bata ang pagbabasa ng emergency safety map. Kahit sa murang edad, mahalaga pa rin matutunan ng mga bata ang first aid technique para makapagsalba ng buhay. Ilan lang ito sa mga natutunan ng mahigit 300 mag-aaral sa isinasagawang Kiddie Fire Safety Training na bahagi ng Fire Prevention Month. Mayroong 7 stages ang pagsasanay. Maganda po pag meron pong mga sunog, yung mga emergency po, ka po kagad kasi alam mo na po na ano pong dapat mo gawin bilang bata. Nakaka-excite po, tas makakatulong ko rin po sa ibang tao. Kunwari po may nakahiga po doon na pasyente, tas may tinuto po sa'yo na kung paano mag-revive, yun po. Layo ng pagsasanay na hikayatin maging ang mga bata na maging alerto sa anumang sakuna. So kahit mga bata sila at a very young age, pwede natin silang turuan para nang sa ganun, kung nasan man sila, alam nila kung paano nila protektahan yung kanilang mga sarili laban sa sakuna. Tulad na lang nito nung pagkakaroon ng sunog, alam nila yung kung kanilang gagawin. Kasama si Jing Dakanay, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amyanan.